for sure, nakapili ka na ng niche mo at nakapag-decide ka na kung anong online job ang papasukin mo. Pero, nakikurious ka kung saan pa nga bang mga website pwede ka pumunta, gumawa ng account at mahanap ang first client mo at may offer ang mga services mo. So, kung gusto niyo malaman yung mga website na pinupuntahan ko, proven and tested ko, at for sure na mababayaran ka, please stay tuned until the end para sa mga tips and tricks na i-share ko sa inyong lahat. So, before we start, I just wanted to introduce myself. I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So, kahit anong work pinapasok ko, basta online kasi online work is amazing! Shoutout nga pala sa 172 subscriber ko. Hello sa inyo. Thank you so much sa support. And shoutout kay Ate Maria Barbara Furanda for her genuine comment. And also, please welcome Leia Salada Party. She is the newest subscriber sa channel ko. So, welcome to my channel. So, kung gusto niyo ang mga topic ng freelancing, tips and tricks, and success stories as a virtual assistant, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So, without further ado, let's get started! Guys, ang mga website na i-share ko sa inyo ay free, wala kayong babayaran kahit piso, at dito ko nakikita ang mga clients ko. So, at itong ranking ko ay depende sa personal experience ko. So, kung yung top 1 ko is pwedeng maging top 6 sa inyo or top 3. So, depende kasi, iba-iba kasi tayo ng mga qualification and diskarte sa buhay. So, kung yung website na hindi nag-work sa akin, pwedeng mag-work sa inyo. And vice versa. Okay, so let's start the countdown. Top 6 is Fiverr. Fiverr is an Israel online marketplace for freelance services that offers services for customers worldwide. Yes, worldwide siya. Kaya napakalaki ng competition dito. So, dapat maging competitive ka. So, dito, client yung nagsisearch sa mga freelancer. Make sure na pag gumawa ka ng account mo, make sure na attractive yung account mo, yung profile mo, at meron kang portfolio ng mga ginawa mo. Kung wala kang portfolio at bago ka lang graduate or nag-aaral ka pa or undergrad ka, make sure na maganda yung ilalagay mo dun sa profile mo. Hindi yung profile picture ha, kundi yung mismo account mo sa Fiverr. Make sure na ilalagay mo yung mga achievements mo sa schools. For example, kung graduate ka ng cum laude or mga seminars and trainings na na-attendan mo and yung mga software na kaya mo nang gamitin like Microsoft Office, Google Drive, Google Documents, Google Sheet. Ilalagay mo rin dyan kung fast learner ka or tech savvy ka. So, ganun yung mga ilalagay mo. Make sure na attractive talaga siya. Kasi yung profile mo, yung magiging storefront mo sa mga prospect clients mo. Imaginein mo, pumunta ka sa isang mall o sa isang lugar at nakakita ka ng tindahan. Maaakit ka bang bumili kung sa unang tingin mo pa lang yung storefront niya is hindi na kaaya-aya? Diba? So, hindi ka maakit bumili kung hindi ka aya-aya yung storefront nyo. Ganun din yung resume mo. Kung ako ang mag-hire at makikita ko yung resume mo na maganda, hindi na ako titingin sa iba, mag-focus na ako sa iyo. So, ganun lang siya. So, ilist mo lahat na sa tingin mo is makakatulong para maka-attract ng clients mo in an organized way. Dito sa Fiverr, kung ano yung rate na sinabi mo at napagkasunduan nyo ng client mo, yun na yung marireceive mo directly sa bank. Kung example, ang rate mo is $5 per hour, yun na yung marireceive mo. Hindi ka na babawasan ng Fiverr sa mga fees. So, yun na talaga yung magiging rate mo. So, ang top 5 ko is Freelancer.com. Freelancer.com is an Australian freelance marketplace website na kung saan ang mga employers ay nakakapag-post ng mga job and you as the freelancer can bid. Yes, bidding ang labanan dito. Halimbawa, ako as a freelancer, nag-apply ako sa isang job and nag-bid ako ng $8 per hour at meron pang isang freelancer na nag-bid din ng $5 per hour. Syempre, si employer ang mas pipiliin niya kung sino yung mas maliit yung binid at makakapag-produce syempre ng quality output.
Katulad ng ibang website, you need to create your account din. So, yun nga lang, pinagkaiba niya sa lahat ng online job website. Dito, mas malaki yung mga offer. Kasi worldwide siya and malaki talaga yung in-offer ng mga employer, like let's say sa data entry, $20 per hour to $50 per hour. So, pwede mo na yung mga bidding is hindi mo na mga kalaban mo, hindi mo siya makikita, hindi mo malalaman kung sino yung iba pang nag-bid at kung magkano yung bidding nila. So, pero merong way, I think, na makikita mo yung bidding nila. Yun nga lang, you need to pay and upgrade your account para makita yung bidding ng iba. So, my top 4 is Upwork. Alam ko, familiar kayo sa Upwork kasi Upwork is an American freelancing platform. So, dito, mag-fill up ka ng form na magsaserve na resume mo. Katulad din nung nabanggit ko nung una, nung dalawang website na pwede niyong puntahan. So, dito, mag-fill up ka ng form, yun yung magsaserve ng resume mo. Pero dito, si Upwork is nagde-deduct ng 20% as a fee for using their platform dun sa rate mo. Kung halimbawa, ang rate mo is $5, si Upwork, babawasan nyo ng 20% bilang fee nila sa paggamit mo ng platform nila. So, dito, meron tayong hourly at saka fixed price. So, dito, pag hourly, ito yung may mga screenshot ng mga ginagawa mo. So, ikaw, lahat ng ginagawa mo sa desktop mo or sa computer mo, makikita nila during kapag nag-time in ka dun sa software nila. Kasi, at yung magkano yung, kung ilang oras yung nagamit mo sa paggawa ng project na yun, yun yung babayaran nila. Less yung fee na sinasabi ko, 20%. Meron din namang fixed price. So, let's say, $600 per project. So, ganun siya. Dito, sure na mababayaran ka, pero kapag once na hindi magustuhan ni employer mo yung gawa mo, for sure, hindi ka mababayaran. So, yung pera na kikitain mo, matatransfer lang siya sa bank account mo kung na-approve na ni client mo yung ginawa mo. Top 3 ko is free up. So, dito mahigpit ang competition. May mga interview at talagang ini-screen ni free up yung mga freelancer na nagka-create ng account sa kanila. Sinasala talaga nila kasi kinukuha nila dito yung top 1% sa mga applicants. For example, nag-create ako ngayon ng account ko at sinabi ko na ako ay isang data entry specialist. So, at meron pang 1,000 na iba pa na nag-create ng account nila na nagsasabing data entry specialist din sila. So, ngayon, si free up, ini-screen nila lahat ng pumapasok na form at ang pipiliin lang nila dun sa 1,000 na yun is yung top 1%. So, make sure na maganda yung portfolio mo and yung CV mo is talagang updated at makaka-attract talaga siya ng client. So, dito, gagawa ka ng account, i-enter mo yung personal details mo, mag-upload ka ng CV, ilalagay mo kung ano yung mga services na ino-offer mo, yung ideal hourly rate mo, and the lowest rate na i-accept mo. So, halimbawa, ang ideal rate ko is $10 per hour. At tatanong ka rin niya kung ano yung lowest rate na i-accept mo kung halimbawa hindi kaya ni client yung ideal rate mo. So, halimbawa, sabihin ko, ideal ko is 10, pero ang lowest rate ko is 6. So, hanggang dun, so yun yung offer ko. Pag na-approve na yung CV mo, na-screen na nila, i-schedule ka nila for an interview. Pero yung mag-i-interview sa'yo dito is hindi yung client mo na. Ito yung nagtatrabaho pa rin sa free app. I-screen ka niya during the interview. Pag pumasa ka, you can now apply sa mga freelance job na pinopost nila every single day. So, my top 2 is my virtualstaff.ph. Nag-create na ako ng video kung paano kayo gawa ng account sa virtualstaff.ph. So, ilalink ko yung link ng video ko dito sa description. So, make sure na pinanood niyo kung gusto niyo mag-create ng virtualstaff.ph account. And so, dito sa virtualstaff.ph, kung sa iba, doon sa mga banggit kong 4 kanina, kung doon worldwide, dito, Filipino freelancers and BA lang yung pwede mag-create ng account. And
Pero yung mga client nyo is worldwide. Yun nga lang talaga pinagkaiba, puro Pilipino yung kalaban mo or yung ka-competition mo dito na nag-o-offer din ng iba't ibang services. And then, dito, maganda rin tong virtualstaff.ph na to kasi once na maganda yung profile mo, yung key talaga dito is yung maganda yung profile mo eh. Kasi kahit anong website yan at hindi maganda yung profile mo, may itchapwera ka. So, make sure na maganda ang profile mo. Kasi yung profile ko, hindi ako a-apply minsan. Pero, paggising ko sa umaga, may na-receive ako mga messages na in-schedule ako for interview to be their bookkeeper or their BA. So, ganun siya kaganda. Maganda rin yung profile mo. So, dito sa virtualstaff.ph, lahat ng job nandyan. Lahat data entry, virtual assistant, Amazon BA, accountant, bookkeeper, graphic designer. So, lahat ng job nandiyan siya. So, another one, ito yung pinaka-top 1 ko. As in top 1. Kasi dito ko nakuha yung first client ko at dito ko pa rin nakukuha yung mga dito ko nakuha yung mga existing client ko at dito ako mahanap ng mga prospect clients ko. So, siya si onlinejobs.ph. So, si onlinejobs.ph, exclusive lang din siya sa mga Filipino freelancers and virtual assistant. Pero yung clients na pwede mong makuha is from different part of the world. And dito, iba't iba rin yung rate. Merong fixed rate, may hourly rate, at meron din yung project-based rate. So, yung mga job na ina-offer dito is depende rin. So, may data entry, may virtual assistant, bookkeeper, accountant, graphic designer, web designer, lead generation, customer service, data entry analyst, data, basta maraming website, maraming job kang pwedeng puntahan. Dito, yung rate is pinakamababa na yung $3. And per hour yun ha. Tapos yung, I think yung pinakamaliit na part-time is $10,000. So, depende rin kasi yan sa qualification mo at kung dun sa klase ng job na applyan mo. Pero itong si onlinejobs.ph, sobrang legit niya. And yung babayaran ka ng client mo through PayPal or bank transfer or transfer-wise. So, depende yan sa pag-uusapan ninyo. And dito sa online jobs, pwede ka mag-apply ng 10 jobs. Maximum na yun, 10 jobs per day. So, after mo maka-10, tomorrow ka na ulit makakapag-apply sa mga job posts. And make sure dito sa onlinejob.ph, kailangan, syempre, mag-create ka din ng account mo. Ililink mo yung Facebook mo, kailangan mo ma-verify, kailangan mo mag-upload ng ID mo, and make sure na mataas yung ID proof mo. Kasi pag mababa yung ID proof mo, hindi ka makaka-apply sa mga ibang job posts. Kasi yung ibang employer, ang hinahanap nila is yung 80 pataas yung ID proof. Yung sa akin kasi 98 na yung ID proof ko. Kaya yung lahat ng job na pwede kong applyan is na-applyan ko na. Guys, yun yung top 6 na online website na pwede nyong applyan at makahanap kayo ng mga client niyo para makapag-work kayo online at kumita kayo ng extra or full sa pagtatrabaho lang sa inyong bahay. And then, kung may mga question kayo related sa mga website na yun, please do not hesitate to comment below and ask me any questions. I-answer ko lahat ng questions nyo through the comment section below. At kung meron kayong video na gusto nyong i-create ko in the future, please comment din sa comment section and I will try to create them as soon as I can. And guys, always remember yung mga website na naging successful ako is pwedeng hindi maging successful sa inyo. At yung websites na naging successful kayo, gamitin yun, pwedeng hindi maging applicable sa akin kasi kanya-kanya tayo ng qualification. Pero you can always try. And kung mga beginner pa lang kayo, I would suggest na mag-start kayo as a data entry person. I hope this video will guide you through your online journey and yeah, see you on my next video. Bye!